pwede niyo dalhin dito. Yan. Okay. Basta may bayad na. Oh, basta may bayad lang. Huwag kalimutan. Magdala na rin kayo pang... 1, 2, 3, come on! Hi guys, andito ngayon sa baba guys. Good morning pala sa lahat. Welcome to my YouTube channel guys. At may gagawin lang ako sa motor ko. Kasi yung kambyada na nga guys, pag apak mo, lahoy-lahoy na lang. Hindi na kumakagat guys, na-lost-thread na siya. Kaya tatanggalin ko para ipapagawa ko guys. Pag-isipan ko dito kung anong magandang gawin sa project natin. So guys, papakita ko sa inyo. Tatanggalin ko muna. Kamusta mga manoy, mga manay? Yup. Hirap naman ito. Tulak ko nga. Tulak ko muna guys. Walang taga-video guys. Ako lang. Yup. Yan. Ngayon guys, tatanggalin ko muna siya. Tatanggalin ko muna guys. Matras eh. Kuha muna ako pang kalang. Yan. Okay. Okay guys. Ito na tayo. At ipapakita ko sa inyo yung tatanggalin ko yung kambyada niya guys. Ito guys, oh, sira na. Nakita nyo ba guys? Ito, maglahoy-lahoy na lang siya guys. Yan. Yan siya kumakapit guys eh. Kaya tatanggalin ko muna siya. Hirap. Para papagawa ko lang siya. Yan guys. Tanggalin ko muna. Lahoy na lang guys ako. Hindi na kumakapit. Yan, pag-apak mo, dumiretso na lang siya hanggang yan. Hindi na siya makakambyo. Kaya tatanggalin ko muna at ipapagawa ko siya. Tanggal ka na. Ngapa na ito ng paraan guys. Magandang gawin.
Ano guys? Yan. Okay guys. Tanggal na siya. Okay, papakita ko na lang sa inyo mamaya guys kung anong gagawin ko nito. Nawisan ako guys. Hirap. Okay. Ito guys yan, natatanggal na siya. Ito yung itsura niya. Nung natapos, natanggal ko na siya. Yan. Okay guys, magbabalik ako mamaya. Hello guys, dito muna ako sa bahay. Makyat muna ako bago ko ipagawa itong project natin. Tungkol nitong kambyada ng tricycle ko. Restrict na eh. Sira na siya. Pag itambyo mo, pag apak mo, lalahoy na lang siya. Hindi na ako makapit. Ayan guys, yung kanyang itsura. Hindi pa natin napapagawa. Ngayon, pag napagawa na natin to guys, papakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng project natin. Yan, anong magandang paraan para mas lalo siyang gaganda. Yan guys. Kasi illustrated na siya guys eh. Pambilihan ko pa rin siya ng bagong ganito, hindi pa rin siya kakapit dahil yung nandoon galing sa makina, nakakabit sila sa makina, illustrated na yung trade niya. Kaya hanapan ko na lang ang paraan guys para kukunti lang yung gagastusin. Wala akong budget guys eh, na pera. Kaya ito Manoy, mga Manay, ito yung gagawin natin ngayon. Project to natin ngayon. Okay guys, babalik ako mamaya pag napapagawa na natin to. Okay guys, ito lang muna. Alright mga Manoy, dito na ako sa shop. At para ipapagawa na natin yung project natin. Dito ako sa shop na papagawan ko. Yan, may mga ginagawa rin sila dito. Manoy. Ito. Yan. Yan, gumagawa rin sila. At yan, si Kuya may ginagawa pa. At siguro yan, yung sa akin naman, yung project natin na gagawin, mga Manoy. Yan, patapos na rin siguro ito eh. Kasunod yan, yung project naman natin kanyang gagawin. Yan. Okay. Yan, si Kuya. Yung gumagawa. At ito yung ipapagawa natin, Manoy. Yan, ang project natin. Oh. Wala na, maglawi-lahoy na lang siya pag ano eh. Pag cambio mo, hindi siya kumakagat dahil wala nang trade. Kaya gawa ni Kuya ng paraan. Yan si Kuya. Hi Kuya! Yan ang ano, magaling dito gumagawa, mag-welding. Kung may paggawa kayo guys, pwede niyo dalhin dito. Yan. Okay. Basta may bayad na. Oh, basta may bayad na. Kalimutan. Magdala na rin kayo pambayad. Kasi nga naman talaga eh, hindi naman pwede yung paggawa na walang bayad. Kasi nga, gagastos pa sila ng kuryente or ano. Yan. Okay guys, babalik ako mamaya pag ginagawa na natin ni Kuya yung project natin. Okay guys, mawawala muna ako. Oops! Alright mga Manoy, yan na, inumpisahan na ni Kuya paggawa yung project natin. Yan na oh. Yan, gagarayan ni Kuya yan. Para tanggalin yung sira lang. Okay, yan. Yan. Kaya guys, pag meron kayong papagawang ganong project ninyo, kailangan ng shop, hindi niyo dalhin dito. Ano nga itong, ano ba dito kuya? Pisto? Ha? Anong pangal? Ha?
San Miguel Street. San Miguel Street. Santo Niño, San Miguel. Santo Niño, San Miguel, Barangay Commonwealth, Quezon City. Barangay. Yun, ano pangalan mo kuya? Frido. Fredo, guys, yan. Pangalan niya guys, Fredo. Pag pumunta kayo dito, kung siyempre, di pa ninyo alam, pagtanong nyo na lang yung pangalan niya. Tapos may San Miguel Street, Barangay Commonwealth, Quezon City, guys. Yan, magaling si kuya gumawa. Sino nakaraan nagpapagawa ako dito, guys? Pulido talaga yung gawa niya. Yan. Mga machine siya dito, guys. Actually guys, marami ring gumagawa rin pa dito, tauhan niya. Papagawa naman ng lagayan ng yung ng buko guys. Yan. Biniwildingan din para may lagayan siya. Kasi nung dati niyang dyan, tumalon, nalaglag daw sa motor niya guys. Kaya nabasag, kaya pinagawa niya ng lagayan. Yan si kuya. Ayun ang building. Ayan si kuya. Ay kuya. Vlogger ka, boss. Ayan guys. Ito rin yung isa, tauhan ni kuya. Yan. Okay. Okay guys, babalik lang ako mamaya. Papakita ko sa inyo pagkatapos ng project natin. Pag finish na siya yung project natin. Yan guys. Anong kwarto? Materialis libo o? Okay guys, magbabalik lang ako mamaya pagkatapos ng ating project. Alright. Kasama na itong site. Hey guys, andito na ako sa tricycle guys. Hindi na ako nakapag-vlog doon pag alis ko sa machine, sa shop kasi busy si kuya, maraming ginagawa. Kaya hindi ko na siya nakausap pag alis ko kanina. Ito na yung project natin guys, tapos na siyang ginawa. Yan ikakabit na lang siya natin. Dito na rin ako sa tricycle natin guys. Yan guys. Ngayon mga manay, ito tapos na yung project natin. At ikakabit ko na siya. Ito, try natin ba guys kung epektibo ba itong project na ginagawa natin. Ito. Yan. Tapos na siya guys yan Ito nyo guys, yan. Yan, ikakabit na natin siya. Alright. Yep. Balik tayo dito. Ito ba guys? Yan. Ngayon ito. Ganyan to guys Yan. Kabit ko na siya pa. Paano lang guys. Okay. Yan. Ngayon, ang gagawin natin ito guys ay hihigpitan itong tornilyo para hindi na siya gumagalaw. Isang piston, yan. Wala kasi akong gamit guys, kaya ang hirap, plastic lang yung gamit ko. Hirap dukot-dukot. Tsaga na hanggang sa mahigpit siya. Dahil lang sana to kung may gamit ko
Mahigpit na siya guys, oh. Yan na. Mahigpit na siya guys. Okay. Higitan pa. Higpitan ko rin to guys para dagdag. Ulan na guys, ah. Okay guys, so guys, natatapos din, tumuulan na. Yan. Alright guys, salamat sa panonood. Thank you for watching.